Hi! Good day mga moms! This is Mom Shiji once again. And for today's video, ayan, tumawag sa akin yung aking mga bosses from Icon. Malaki na Sir Narsing, Ma'am Flor, Ma'am Kelly, and of course, Ma'am Roddy. And dahil meron pa silang additional pag-gift sa akin. Thank you so much. And of course, thank you so much to my Mama Wella and Miss Dale for assisting me. Ayan, regarding sa program kagabi sa kanilang party. Napakasaya ng party and nakakataba ng puso kasi for 9 years working to their company as events host, no, every time na meron sila mga special gatherings, and madalas ay yung kanilang Christmas party talaga, ako yung nag-host ng kanilang event. So ngayon meron daw akong paparating na regalo, kaya aabangan natin kung ano ito. No, thank you so much Icon family. Ayan, may pa-bonus na ako kagabi, so may additional bonus ako. Thank you so much. So let's see kung maabutan natin kasi may lakad din ako for may New River Gold family naman na event. So ano kaya yung regalo? Abangan natin. Nakaka-excite. Yan, andito na. Yes. Apa, Alvin. Hey, andyan na, delivery. Tingnan natin kung ano yung regalo nila sa akin. Surprise sila. Excited much. Bayad na yung delivery charge? Diba? Ay, ayan na siya. Wow. Ang laki-laki. So, ito. Kasi, kagabi, kung tingnan natin kung ano to. And, special thanks din thank you din kay Sir Narcy kasi siya yung nag-announce nito eh. So, tingnan natin kung ano yung regalo ko from them. Thank you! Ito na yung dumating na gift sa akin ng Icon. So, maraming salamat po sa mga bosses ko. Thank you so much. Mag-iisang dekada na ako with you. Thank you so much sa love, sa generosity, no? Hindi lang po sa akin. Maging sa mama ko. Kaya, itong gift na to, kahit alam kong ano kaya ito? Actually, ang dami kasing gift, so alam ko may pa-bonus. Siguro sabi ni Sir Nursing, ibigay yung isa sa akin. Kaya open na natin, excited na ako. So alam ko kahit wala na rito yung mama ko, matutuwa yun kapag nakita niya to. Inyong regalo sa akin. So, ano natin, sirain natin ang bongga, yung wrapper. Pero grabe, matindi yung pagkakabalot. Mukhang si Dale ang gumawa nito. Sister, thank you so much. Ay! Kabog! Ay! Salamat po! Oh my God, dali. Ay! Meron na akong... Oh my God, baliktad. I have my own air fryer! Oh! Salamat! Thank you po mga boss! Thank you Icon family! Thank you for this ako. Ang bongga nito. Maliban sa pa-bonus kagabi, meron pa ako ganito. Thank you! Maraming salamat, boss! Oh, makakapag-fried na ako. Na maliles yung mantika, mas healthy yung food. Thank you so much. Merry Christmas, Icon family. Meron na ako. Yay! So, ayan, ako enjoy ito. Try ko na kaagad-agad. Ayan, maraming salamat muli sa Icon family. Hindi ko alam na kung ano pa sasabihin ko. Ma'am Kelly, Ma'am Flor, Sir Rolly, Sir Nursing, maraming salamat. Mama Wella, thank you. Ito my sister Dale, thank you ha. Thank you for assisting me at sa pag guide sa akin para sa ginawa nating program kagabi. Thank you so much. Kaya hindi ko alam, pero actually hindi ko alam paano ito gagamitin.
Kaya mamaya susubukan na natin agad-agad ito. Ayan. Oh, fuck. So, meron naman siya induction card. So, meron siya instruction. Ay! Ang bongga! Kulay ay! Sira. Sira ko na yung ano. Yung styro. Ano ba yun siya? Oh my God. It's color white. How nice. Oh my God. Ano ba yan siya? Ang nice, oh. Wow! Ang cute! Ang ganda! I love it! Oh! Icon, thank you. Ayun na, may sticker. Icon, thank you. I love you. Ang bongga. Hala, totoo nga. Meron na akong ganito. Salamat, Icon. Ako, merry talaga ang Christmas. God bless to the Icon family, no? Sa management, sa company, sa lahat ng mga tauhan. Merry, Merry Christmas, and may our dear Lord God continue to bless you and mapanatili nila kayong healthy. So, alam ko isa yun sa mga panalangin lagi ng mga bosses natin na malusog ang buong pamilya ng Icon. Again, maraming salamat. God bless you! Merry Christmas! It's DJ.